ngayon at bukas, nakabukid hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Sa ngaran po, kanaka-nagag pamilya, ako po, si Vice Mayor Edson de Maywat, nagsasabi inagmamawit ng aming tagailigan na sa maray na kamutangan muna maabot na Pasko sa good nag-aasa sa manigo produktibong bagong taon. Kanato yung amin. Salamat po. Pinamate ang tanaw at tunay na pagbabago. Nakagiman kita sa panahon din kasakitan. Diri kita napabaya, lumaban ang nagpangadyi. Kada pamilyang Irigenyo pinayabang. Ibang magpayabang si Vice Edsel. Sa ngalan sa pagtabang, maski turog pwede gisungon. Maray na performance kanyang pinabayan. Vice Mayor Edsel Serrano, di maiwat. Padagos na pagtabang, maray na bakikikapwa. Asin maray na pagugali, ibang iba talaga. Si Vice Edsel di maiwat. Hi Rinconada, kamusta po? This is Board Member Shai Fajardo Noble. At ako po, kasama ang buong Fajardo Noble family, ay gustong magpaabot ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Naway sa pagdiwang po natin ng Kapaskuhan at pagsalubong sa taong 2024, huwag po natin kalimutang punuin ng ating tahanan ng pagmamahalan, pagtutulungan, pagkakaisa at pagkakaunawaan. Again, this is BM Shai. See you soon! Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story.
Ako po si Ruby Ann Blanquera from Pili, Camarines Sur. I have PCOS po. 8.5 years na po kaming mag-asawa. Wala talaga pong luck na magkaroon kami ng baby. Binigyan po ako ng mga gamot ng OB. After po no, nag-decide kami na mag-insemination po. Lahat po failed. Nag-try po kami ng mga mapapait talaga ng mga sikat na herbals. As in lahat po kasi syempre po as a woman, desperate po ako. Pero yung asawa ko po, siya lang po yung nagpapakalma sa akin na okay lang yan. Sabi nung father ko, bakit hindi natin subukan yung pinapakinggan ko sa radyo, yung kay Water Doc Paragas. Sabi ko, sige nga po, itry na natin yun. Yun na nga po, nung check up na po kay Doc Paragas, inano niya po ako nung instruction kung anong dapat kong gawin. After 3 months, pelvic ultrasound, wala nang polycystic sa left and right. Wala na siya sa remark, nawala na rin yung GERD ko. And then yung urticaria ko po na 3 years po akong nag-antihistamine. Nawala po yung iba ko pang sakit. Ang laking tulong po talaga ng Ionic. Po, hindi lang po siya pang PCOS, pang all-in-one po talaga siya. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanong nin short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ipuan ang crop rotation method para makalikay sa mga teste. Magtipon nin tubig uran. Maglaag nin mulch sa palibot ng tanom gamit ang ata o bunot ng nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Naway maging masaya ang bawat tahanan ngayong Pasko. Laging magmahalan, magbigayan, magpatawad at manalig sa may kapal. Mensaheng pamasko mula sa sumusunod na sponsors. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, San Miguel, Iriga City, care of Michael Ngo. Lucky Best Enterprises, San Roque, Iriga City. SN Hobby Engineering Services, San Nicolas, Iriga City, care of Engineer Sunny and Magnolia Hove. Iriga Shell Gasoline Station. AMC Calieja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City, owned and managed by Engineer and Mrs. Antonio Maria Calieja. Segura Technological Colleges, Francia, Iriga City, Mr. Julio Victor Marlo Segura, School President. Shakey's, Iriga, Inside, Gaisano Capital, San Roque, Iriga City. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Zion Castel Hotel and Reception Hall, Masuso, San Isidro, Iriga City, owned by City Councilor Melnan Daday Robles Moralio. Crisha Barbershop and Beauty Salon, La Trinidad, Iriga City, owned and managed by Ibias and Agaton family. Hoop Life Sports Apparel, Masuso, San Isidro, Iriga City, care of Anjo and Cindy Robles Moralio. Multi-brand distributor, San Roque, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Richard Bonacqua. Masuso Spring Resort, Pool 2, owned and managed by Mr. and Mrs. Boboy and Milet Robles Moralio, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Donna Vargas Orbon, legit distributor, Absante Barley Products, San Miguel, Iriga City. For inquiries, contact 0927-438-7220. Moran Amaga 2S Shop, motorcycle parts and accessories, tires, helmet, and riding gears. Bonacqua Building, Highway 1, San Nicolas, Iriga City. MDH Construction Supply, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Indian Sikh Community, Iriga City, care of Pasidion. Mr. and Mrs. Kenneth Nantes and family, San Miguel, Iriga City. General Services Office, LGU, Iriga City, care of Engineer Eddie Belmonte. Family of Simeon Cabaltera and Ines Sagrada Cabaltera, who will be celebrating their family reunion this December 2023. Maria Gracia Barrientos Sanao and children, Chin Chin and Noy Noy. Office of the City Social Welfare and Development, Iriga City, care of Miss Maridel Verosa. Office of the City Tourism, LGU, Iriga City, care of Engineer Nona Vanessa Monponbanua Santiago. Former board member Carlo Batalla and Batalla Cares, Camarines Sur. Egay Catering Service, Gabas, San Nicolas, Iriga City. And Mr. Jose Altesa, Basca President of San Nicolas, Iriga City. Maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Ang pag-ibig naghahari. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White
White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigurar na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kondunyan. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat-Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White
White Rose Papaya. Iguaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS.